i-groom ang buong mananayaw sa Cluster 6. Hello sir, good morning. Kumusta na itong mga baboy? Si 2, si 3, si 4, si 5, si 6, hasta si Pitoy! Asa si Pitoy, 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 asa si Pitoy. Asa kaha ni siya, dili kumpleto ang atong igtutumod. Senyora Santa Ana, tabangi kami! Nadre si Pitoy.
Pageant number 5, tribo ang buong mananayaw sa Cluster 6.